ngayon, ang kapal-kapal ng mukha mo. Ano ba yung kakapalan ng mukha mo? May maganda bang naidudulot yan? O wala lang, gusto mo lang makapal yung mukha mo, not in a good way. Wala lang, makapal lang talaga. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga tinatanong ko, kung ikaw ba yung klase na tao na risk taker o risk avert? Yan, kapag ka risk taker ka kasi, yan yung mga inuuna mo yung puso mo bago yung isip mo. Okay lang, bahala na kung ano mangyayari, basta gusto ko tong ginagawa ko. Yan yung mga risk taker. Pero kapag ikaw naman ay risk avert, teka lang, ano ba to? Gagawin ko ba to? Ito ba yung... Teka, nakakatakot eh. Wag na lang. Wag na. Baka madisgrasya siya. Baka mabuntis. Yan naman yung mga inuuna yung utak bago ang puso. Well, ako personally, isa po akong risk taker ever since in the whole world of my life. Oo, simula ng bata pa lang ako, kahit feeling ko hindi ko siya kaya, o feeling ko hindi naman talaga siya para sa akin, wala, dinadaan ko lang sa kakapalan ng muka. Minsan kapag may mga bagay na gusto kong gawin, dati sumasali rin ako ng basketball, volleyball, sumasali rin ako ng badminton, lahat. Tapos, masakit doon kasi minsan bangko lang ako. Pero, na-enjoy ko naman kasi nga, makapal nga yung mukha ko, tsaka, okay lang yan, at least na-try ko, diba? Hindi yung matatakot ka na, teka lang, ayoko gawin kasi baka hindi ko naman kaya. Hindi mo pa nga nasisimulan, iisipin mo na hindi mo na kaya. Hindi ganon. At marami rin naman talagang benefits ang pagiging risk taker. So yung mga tipong kahit walang kasiguraduhan, push, laban. Well, ano nga ba? Ano nga ba yung mga ilan sa mga qualities ng isang taong risk taker? Number 1, kapag risk taker ka, isa sa mga ginagawa mo, wala kang pakialam sa sasabihin ng tao sa'yo. Bahala na, be. Wala akong pakialam sa sasabihin mo, basta gagawin ko to. Kagaya ng pangungutang mo, di ba? Nangutang ka na naman. Ang kapal naman ng mukha mong mangutang, ay alam mong hindi ka pabayad sa kanya. Yan, kakapalan ng mukha. Meron pa, kung kunwari, sa isang restaurant o kaya fast food chain. Alam mo naman na hindi mo gagamitin yung ketchup, di ba? Hindi ka naman nag-order ng french fries eh. Ay, kumuha ng ketchup, iuwi raw sa bahay. Iuwi sa bahay para may panglagay sa hotdog. O at least hindi ka nabibili ng ketchup. Kakapalan ng muka. Maganda rin naman maging risk taker paminsan-minsan. No? Mamaya pag-usapan ulit natin yan. For now, makinig muna ng feel good music. Ang iksi ng oras ko, grabe. Makinig muna ng feel good music. Ngayong Feel Good Wednesday. Ay, Tuesday pala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.